pinabot at nagbawas ako sa sinunod. Sinunod. Buti pa lang pinalis mo yung dito natin. Kung yung tapos ng Doros yung pinalis mo. Kanya na lang sa amin dati. Nung ano ba yun? Lumalang. Yung kaibigan yung balita. Dalawang araw kami sa office. Grabe. Ginawang na dito. Yung nag-offer pa sila na 200%, mag-report ka lang sa work. 100%? Sabi. Oo, ang laki mo na. Mag-report ako. Mag-report lang kami, ano lang. Kasi nga, nandun na kami. So, nag-report na rin kami.